What's up mga kamotor? Welcome to my vlog, Kimot to vlog. Ay, maling intro pala tayo. What's up guys? ZeroVisibility here. Lalabas tayo para mag-withdraw ng ating panggastos. So, merong ATM dito sa may munisipyo namin. Withdraw muna tayo dito sa munisipyo. Kasi nagbiblink-blink na rin pala yung gas ko. Hindi naman siguro na nakawin yung action cam natin, no? Sarada item. Tapos magpapagas tayo. So, tapos na tayo sa withdraw. Pagas. Pahangin tayo konti. $49 lang pa. 400 for 8 liters kinulang. Plano ko kasi every end of the month or once a month maglalaan tayo ng isang content para sa ating mga subscriber, kasi bilang pasasalamat lang sa kanila. Ngayon, isa-shoutout natin sila lahat nang nagpapa-shoutout, and then yung mga hindi ko maalala, ipa-flash ko na lang sa my screens kasi baka mag-haul tayo. Unang-una ko yung shoutout si wife kasi ayan, pinayagan na naman tayo mag-ride kahit pa paano. And then, ayun nga, shoutout sa aking wife and my little boy, my little baby boy, Strigwer Zeus. Ingat kayo parati dyan. Mahal na mahal ko kayo. Eh, tara na, let's go. Tawid muna tayo. Time check natin is 4:18 PM. Sinjad ako talagang hapon mag-ride para hindi masyadong mainit. Sakto lang. At shoutout nga rin pala sa grupo kong Motovloggers of the North. Shoutout din kay Kim Motovlog. Actually, intro niya yun yung ginawa ko kanina. Si Kim Motovlog. Subscribe kayo sa kanya guys. Naka Ninja 650 rin siya. Hindi pala. Naka Ninja 650 siya kasi Ninja 400 lang pala ako. Naka Ninja rin siya. And then marami kayo matututunan sa kanya, mga ways of life, mga rant sa buhay-buhay, mga medical terms. Ayun, subscribe kayo sa kanya, kay Kim Motovlog. Traffic na naman, daming one way dito eh. Shoutout din kay Cap Joel TV. Magaling na, pwede na naman magbutor. Subscribe din kayo sa kanya kung hanap nyo ang bad boy ng norte. Baka siya na ang hinahanap ninyo. Alright, daily 150 tayo. Mukhang mahirap pa. Sayang ang pagkakataon. Woo! Daily 150. Sumobra na tayo. Sumobra na tayo sa daily 150 natin. Shoutout din natin si Lolo Hapong
Isa sa mga solid na subscriber natin. Tuwing mag-upload tayo ng video, number 1 yan, first. Kumbaga, no tip squad yan. Salamat Lolo Hapong. Kapag may time tayo, ride tayo. Uy sir, ang bagal naman ni sir. Safety first. Belated happy birthday rin pala kay, ayun, nakalimutan ko yung pangalan niya, pero belated happy birthday sa'yo. Isang solid subscriber din. By the way guys, iba pala yung mic ko ngayon. Kung sakaling magiging maingay man, or ano tawag dito, medyo basag, pagpasensyahan nyo na at under experiment yung bagong mic ko. So ayun, sa mga may Ninja 400 dyan at gusto magka tail tidy, panoorin nyo yung last na vlog ko kung ano yung tsura na magiging Ninja 400 nyo kung may tail tidy na. Maglilink ako dyan sa taas. Tabi-tabi yung tinapay ata ni Kuya. Oh, nakalabas na naman. Normal light lang tayo guys. Huwag tayo masyado magpilis. Pag lang. Ngayon ko lang kasi labas ulit yung Ninja 400 ko. Kasi ayun, pang daily. Pang daily ride ko kasi yung Classic 250 ko. So yun ang lagi ko nagagamit. Talbog. Minor lang muna tayo. So ayan guys, isisingit-singit ko na lang yung mga shoutouts sa may screen ninyo. Ang tahimik talaga dito sa probinsya. Ang sarap magwalwal. Kasi mawawala yung purpose natin ng ride. Saka na tayo magwalwal pag hindi natin ini-enjoy ang lugar. Oh well, sa ganitong speed nakikita ko naman yung mga lugar. Siya pala, malapit na palang bumigay yung gloves ko, may butas na pala. Kaya ano naman ng bago.